Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta naman po kayo ngayon? So guys, sa panahon ngayon, kailangan maging maingat tayo. Always wear your face mask and also the face shield. Huwag din natin kakalimutan mag-sanitize at iwasan ang makipaghalubilo sa maraming tao upang makaiwas tayo sa virus na patuloy na sumasalakay sa buong mundo. Ready na ba kayo sa ating tatalakayin sa araw na ito? At kung handa na kayo, halina't tayo dumako sa lesson na patungkol sa 8th Commandment or ikawalong utos ng Diyos na ang ibig sabihin ay, you shall not bear false witness against your neighbor, or huwag kang magbintang at huwag kang magsisinungaling. Which is, nakapaloob dito ang 5 negatibong command. First is lying, second is rash judgment, detraction, and calumny. Third is flattery and complaisance. Fourth is duplicity and hypocrisy. And lastly, the mockery and irony. So guys, before we start, I just want to introduce myself first. I am Teacher Claire Ann Jimenez. Before we start in the first negative command in 8th Commandment, I just want to hear your experiences kung kayo ba ay nakaranas na ng pagsisinungaling sa inyong mga magulang, kaibigan, guro at kahit kanino paman. Okay, thank you sa inyong kasagutan at pagbabahagi ng inyong mga karanasan. So let's start in the first negative command under 8th Commandment, which is lying or sa Tagalog is pagsisinungaling. Ano nga ba ang definisyon or kahulugan ng pagsisinungaling? So guys, ang pagsisinungaling ay tumutukoy sa hindi pagsasabi ng totoo o ang pagtatago ng katotohanan. Nasubukan mo na bang matanong ng iyong kaibigan kung bagay sa kanya ang kanyang suot at sumang-ayon ka kahit sa tingin mo ay hindi naman? Ang nabanggit na sitwasyon ay halimbawa ng tinatawag na white lie o ang iyong pagsisinungaling na hindi nakakasakit. Ang white lie ay isang uri ng pagsisinungaling na hindi nakakasakit ng damdamin ng ibang tao. So, it have two basic forms of lying. The first one is false testimony. So dito, parang binabaligtad yung nangyayari. Madalas na nangyayari ito sa korte na kung saan yung mga binabayaran na mag-witness pero di naman totoo. Then the second one is hiding the truth. Ito ay nagsisinungaling ka para di malaman yung totoo. Yung normal na pagsisinungaling na ayaw mong malaman nila kung ano yung totoo. Halimbawa, sa mga buntis, pag naduduwal na sila, then ayaw nilang malaman ng iba na buntis sila, then gagawa silang paraan para mapagtakpan ang kanilang kasinungalingan. So guys, ano nga ba ang masamang epekto ng pagsisinungaling? Alam nyo ba? Dahil sa pagsisinungaling ay nagkakaroon ka ng kasalanan dahil hindi ka nagsasabi ng totoo. Iyon ay kasama sa 10 utos ng Diyos na huwag kang magsinungaling. Dahil din sa pagsisinungaling ay maaring mawala ng tiwala sa iyo ang mga taong malalapit sa iyo katulad ng iyong pamilya at mga kaibigan. At dahil sa pagsisinungaling ay maaring mapagtakpan ang mga katotohanan at manaig ang mga bagay na puro kasinungalingan at kasamaan. So ano nga ba ang dahilan kung bakit nagagawang magsinungaling ng isang tao? Ang isang tao ay nagsisinungaling kung meron siyang pinagtatakpang bagay na ayaw niyang mabunyag o malaman ng iba dahil maaring ito ay makasira sa kanyang reputasyon o ikasama ng taong malapit o mahalaga sa kanya. Maaring meron siyang mga pansariling hangarin na nais makamtan at makukuha niya iyon sa pamamagitan ng pagsisinungaling. Kayo na nakikinig ngayon, naway may natutunan kayo sa aking naimungkahi na patungkol sa pagsisinungaling. Sabi nga ni Terry Pratchett,
A lie can run round the world before the truth has got its boot on. Ang isang kasinungalingan ay nakalibot sa mundo bago man makapagsapatos ang katotohanan. Always remember na ang pagsasabi ng totoo at pagtutol sa mga pagkakamali at kasinungalingan ay nagdudulot ng napakalaking pag-unlad para sa sangkatauhan at ito rin ay nagdudulot ng kalayaan sa ating bansa mula sa kasakiman at pang-aabuso. Sa kabila nito, ang pagsisinungaling ay itinuturing na isang immoral na gawain at kailanman ay hindi mapagtatanggol bilang moral na gawain. I hope that you will always choose to be good and avoid evil act. Hello everyone, I am Eliza Jane Piyomul. So what is rash judgment, detraction, and calumny? This is their definition. First, rash judgment ay isa itong pag-iisip na walang sapat na katibayan na nag-uugnay ng isang bagay na may moral na masama sa iba pang tao na kung saan ito ay masamang gawain dahil bawal magbintang ng walang ebidensya at huwag tayong maghuhusga ng ibang tao. Ito ay isang kilos na nagpapatunay na ikaw ay walang sapat na kaalaman o ang paghihinala. Second, detraction. It is saying hurtful words to a person without hesitations to himself. Ito ay masamang gawain na kung saan ang dignidad ng isang tao ay maaring maapektuhan at maaring magdulot ng gulo. Ang pagsasabi ng masama at hindi totoo tungkol sa isang tao o bagay. Last, calumny. Ito ay mapaninirang pahiwatig tungkol sa isang tao upang makapinsala sa kanilang reputasyon o ang paninirang puri na kung saan sinasabi mo sa iba patungkol sa katauhan ng isang tao na hindi na dapat pamalaman o ang pagbubulgar ng sekreto. To avoid accusation, telling lies, these are the followings. First, don't judge other people. If you find yourself being judgmental, stop yourself. Second, try to understand of what he's done or how he looks. Third, accept once you begin to understand or at least think you kind of understand and try to accept. In Mark chapter 12 verses 31, love your neighbor as yourself. I hope we always think of what is good not only for ourselves, but also for our fellow human beings. We can all help each other together. Only God can judge us. In conclusion, this type of situations is unacceptable in our society because we know that all this is a crime which has a huge impact on our society. Let us obey God's command because all of this is for all of us. I hope you learned something from me. Thank you very much. Hi everyone, and now I will share my opinion about flattery and complacence. And by the way, my name is Leia Ann Patricio. So I will now share my knowledge or opinion about this negative command under 8 commandments. So flattery and complacence, it is to praise and please a person without sincerity or and justice. So ito yung mga ugali natin na pinupuri natin ng ibang tao na hindi naman bukal sa ating kalooban or pinupuri lang natin sila para lang may masabi tayo sa isang tao na kadalasan ay hindi naman tama or totoo. So under flattery, ito yung mga salitang sinasabi natin sa isang tao para lang mapangiti or mapasaya natin sila kahit hindi naman ito totoo or hindi naman galing sa ating puso. Ito yung mga salitang pambobola, halimbawa,
may nakita kang babae, ang ganda mo naman, ganyan, or ang sexy mo naman. Tapos may nakita kang may gamit siya, or ang ganda naman ng bag mo, or ang ganda naman ng damit mo. Mga ganong salita na sinasabi natin para lang mapangiti natin ang ibang tao, which is naman minsan hindi naman talaga totoo or hindi naman bukal sa ating loob. And then under complacence, ito naman ay yung mga yung pinupuri mo ang isang tao kahit mali na ang kanyang ginagawa or ginawa. Kahit nakita mo or narinig mo na mali na yung kanyang ginawa, pinupuri mo pa rin ito. So ito yung mga taong nagbubulag-bulagan or nagbibingi-bingihan sa mga maling gawain ng isang tao. And then for this one, so since it is a bad attitude, so um, in this attitude, it will reflect us, because in this way we are actually also committing sins. We are not being honest with other people, and we are actually giving them false hope. So at tayo syempre bilang future professional or future teacher, we must be honest all the time, so that our future students will trust us and believe in us. We must teach or tell them what is the right thing to do, and correct them as well in a good way if in case they actually make mistake or hindi tama ang kanilang ginagawa. At syempre, in our part as future teachers, we can help the future generation to stop this. So, kailangan natin silang i-guide all the time para maiwasan ang ganitong pag-uugali at maling gawain. So, dapat lagi natin silang turuan ng mga magagandang asal or mga magagandang bagay, at lagi natin silang paalalahanan sa mga bagay na hindi dapat gawin. And then lastly, for this one, this somehow it is unacceptable because it is a bad habit, and other people used to do this all the time. But in some other cases, we are actually doing it to make other people smile, because in some way we are praising them. Just like, for example, under the flattery, sinasabi natin sila ng maganda in a way na para lang mapangiti or mapasaya sila sa kanilang araw. Hello, good afternoon. My name is Joyce Pili. I will be the one who we're gonna discuss duplicity and hypocrisy. So first is, what is duplicity? Ito'y uri ng panlilinlang kung saan sinadya mong itago ang iyong mga damdamin o hangarin sa likod ng mga maling salita o kilos. To understand more about duplicity, here are some sentences using the word duplicity. Most politicians use duplicity to deceive voters just long enough to get their votes. Because Amanda is such a good liar, it is always hard to recognize her duplicity. Many people suspect the attractive young woman used duplicity to get the elderly man to include her in his will. And the next one is hypocrisy. So what does it mean by hypocrisy? Ito ay ang pagkukunwari sa paghawak ng mga paniniwala at kabutihan na hindi taglay ng isang tao. To understand more about hypocrisy, here are some sentences using the word hypocrisy. Jim's hypocrisy makes it very difficult to trust him, since he often says one thing and does another. If Tina wasn't known for her hypocrisy, she might have a better chance of being elected as class president. There was no hypocrisy in the tears of the Empress. To avoid being duplicity and hypocrisy, here are some reminders. Appreciate everything, especially the little things. Show who you truly are. Don't act or pretend to be someone.
Just be yourself. Avoid arguments. Settle conflicts. Don't let the future be more worse than this year just because of those negative commands. As Sir Asher always saying, do good to avoid evil. It can affect ourselves, especially our trust issues regarding duplicity and hypocrisy. We all know that all the negative commands are not all acceptable. It is because we've chosen to do the bad one instead of the good one. And with this, I'm ending my topic with a quotation from Nathaniel Hawthorne. No man for any considerable period can wear one face to himself and another to the multitude, without finally getting bewildered as to which may be the true. Thank you for listening. I hope you learned something today. Have a great day. Okay guys, ngayon natapos ko na mapakinggan ang ibang mga negative commands sa 8 commandments na inyong tinalakay. So ngayon naman ay inihiling ko na pakinggan ninyo ako na ibabahagi ko naman sa inyo ang last ng negative commands ay ang mockery and irony. Ang mockery, ito ay may masamang angarin sa mga tao o mga ibang bagay sa pamamagitan ng kanilang kilos salita, tulad ng pagbubuli. Ang mockery ay ang pagtawanan o gayahin ang isang tao na may kapansanan o paghamak. Kung ang isang tao na gumagawa ng isang mockery sa kanyang kapwang tao, ito ay nagpapakita na walang alaga ang tao. Ang irony naman, ito yung paggamit ng mga salita upang maiparating ang isang kahulugan na kabaliktaran ng totoong sinabi. Guys, alam nyo na ba ang ibig sabihin ng mockery and irony sa negative commands? Ikawalong utos ng Diyos, huwag kang magbintang at huwag kang magsinungaling. Maraming uri ng pagsaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa, katulad na lamang ng hindi pagsabi ng katotohanan, rash judgment, detraction, calumny, flattery and complaisance, duplicity and hypocrisy, mockery and irony. All these negative commands is contrary to the truth. It can harm other people's reputation and can break confidence. It is also an offense against justice and charity. So what does the 8th commandment require us? It is not to lie, because lying is deceiving yourself and misleading others who have the right to know the truth. We should fear and love God, so that we do not lie, betray our neighbor, but speak well of him, and put the best construction on everything. Let us speak good and do good. Speak no evil and avoid evil. Ang buhay ko ay nagbago. Ako ngayon ay natuto. Ang salitang ito, tinig na nagsusumamo. Kami ngayon gamitin mo sa isang mundong makabuluhan, ituring mo kaming kasangkapan. Sa kapayapaan, ito ang nais mo. Tanging ikaw lamang nagbigay sa amin ng lakas, sa isip na matuwid, puso sana'y di na malihis. Ikaw ang landas ko, ikaw ang buhay ko. Ikaw ang aking presensya, ikaw lamang at wala nang iba pa.